Nakerja ka di darah-darah. Kita.
Kinakamutan na lang, baboy. Ano rin? Nagpatawag sa papa. Hello. What's up? Hello. Umi. Umanit lang. Tingnan ko. Tingnan ko. Tingnan ko lang. Oh, problema na kaya ako dito. Oh. Nakaharap na yung start pa.
E che ci sono famiglie in alta? O do bene della gente.
Yes, Happy New Year. Happy New Year. Hello. Yeah, kamusta taglay? Awan. Okay. Paggalak tibak nang to. Bukod. Bukod nga rodan si Bolsa ako. Pautang ka man bagay. Alam. Pero pag gusto ni December, ito ko magkagawa. Awig na upatang. Kaya, yeah, kumusta nga kita? Sobrang. Pagpag na? Kumusta nga ni May? Ba't nagawid ko na? Ba't tangalir? Naman no ka ngayon, nagpaalak ka niyan si Kwan, ubigi kwentas, nagbabalak ide. Ah, bilang Kwan, GT $150. No, kat mag... mabayad pa magawid ko na. Mano? Oh, kaya yung naramit mo dyan. Nga ginatang mo? Ano ginatang mo dyan, Mario? Apa yung tadi nagudban? Apa yung nagudban sa kanamon? Yun may nagdateros na. At ito balbalay ni Kat, mas may mayat pa.
nagdatelit na, halos dito kami telit nga mamana nang hindi ko tignan. Lo. Di Singapore, no? Different, Singapore. Different. Islam. Yo. Kita kagawan-awan ke? Nakita ko yung may gusto. Ke? Yan. May nagdateros na sa balay mo. Nagdalas na kita. Kasi kami ito kayo ito, lati kuwane, pagkubawan ni, alam gusto pa yung paanan ni. Kanto man darling ka na kung agad, igatangan na. Ipawis ko tigikas. Ipawis ko tigikas ka ni anak mo. Impormento na. Hindi pati karubayo. Uso ka sa tigikas dito eh. Hindi, pag mga kan... Ha? Hindi, pag mga kan kantina, o di kas na. Pasible, uso tigikas sa kantina. Kung ito na, ano ka sa mga rod, igatangan na. Mabay kami ito na gawin. Iba ka. Ito na ganda nito, gawin may man. Tano makurno nga mo lang pagbayad ko kanya. Mano? 12? No. Marami ka saan.
Makan. Ito. Kita kita mati. Hello ini. At nakumat. Ito Impay mo effort. Naa. Nanti buruk. Yang magagap ini. Nakapag-brown ka man ito. May nga to, may nung bayad. Pagsumat, mari uni. Bukod ano din na jumat nagsikin, ano din na. Bukod. Kami dyan pagsun. Naman ang mumili ka di. Kita mo na. Ito. Hindi man ang lakas mo ni Gigi. Wala, di man ang anak daw mong keke kung lakas. Bay, hindi pag-aayat mo.
Pansin pamilya. Lại ít hoặc là ya terus kayak Oh, mas na ini sih. Mas na. Ano? cũng không phải Không chờ. À, lên.
Kailangan ka. Kilo. Alam mo sila na sa doon. Yung estado. Sure. Kemana? Sabi sabihan ko ano dito. Uhak. Ya. Uhak. Ada kuntulan sih. Takut ini doon sila. Ada. Kunak-nak sih. Ang nakakalam. Untuk sebalik. Lubang bayam.
Di ba control? Pinag 8 AM. Okay. Abot. Kebuhayan. Logo. Lang 3,000 pinag. Chơi hàng xe. Yan sila. Sa kuno ni ano. Nga.
kita po ito na. Atong kay brown. Share po doon na po yun. Kaon. Ano yun? 2 hours na. Auntie, simit umalat ka mama no. Lagno. Kasi umalag, tukga. Huwag lang iladyaw mong yun, ano. Kulay nyo. Kasi pa yun ako. Umulan sa akin. Oh. Suko ala ka ni. Nadya kontrolo. Apo. Nadya ko ditulog. Pagong. Nadya.
si Awan naman nainon. Magdagabi ni Teg. Teg yung pakiyan si Aro. Kubalin pa ka di si Ipo na pa emet. Papa, kung si Mama ba yung isun? Papa, Taguan. Everyone, so welcome back again another match now today. So Manchester United against Paris Saint-Germain between penalty shootout match. So this match playing from phase 21. So who's the start the match? Rashford take a first shot. Lovely save to Ronaldo. Neymar take a first shot for Paris Saint-Germain. Great goal, great shot. So Paris Saint-Germain lead now 1-0 against Manchester United. So very nice game. Sancho, another great save now. Lionel Messi, great goal now. Nice goalkeeping to get Ronaldo. Very next, Bruno Fernandes, Manchester United. So, sure. Thank you everyone. Nice match now joining us. Bruno Fernandes. So lovely goal. Ito ang baliliban sa Barangay Norte tungkol sa bayan ng Laguindyan na Union. Malinis at malaya ang pag-agos ng tubig sa paanan ng mundo na may mga lunti ang punong kahoy at iba't ibang turi ng halaman. Sa kabilang pagkakaroon dito ay marami ng punong nalulog dito. Ito lamang Enero puno habang nasa kasagsagan ng pagdiriwang ng bagong taon ay nasawi matapos manunod ang mga kapatid na Rona Joy, 17 anyos, at Leonica Camarao, 14 anyos, kasama ang kanilang pinsan na si Robian Bukusin, 17 anyos, na pawang Naman si mga Rin. tinirahan
minsan na pinapump na. Hindi naman kasi kami makapunta doon kasi masyadong malalim doon. Sa ilalim ng punong ito, dito punong Puwesto, yung pong pamilya ng mga biktima. At habang nasa kasalsalan o umano ng kasiyahan, ay yung pong mga biktima naglakad at pumunta po doon sa may ilog. Doon banda. Ito. Siguro, ang layo po nito, mga nasa mga 50 meters mula po dito sa kanilang pwesto kung saan po sila picnic at po sa may lugar kung saan po nangyari ang pagkatulog ng tatlong biktima. Sa panayam naman kay Lieutenant Marvin Marquez, Deputy Chief of Police ng Bagulin Municipal Police Station, sinabi nito na agad silang nagtungo sa ilog upang isalba ang mga biktima. Mas malapit ang kanilang impilan sa sabing lugar, kaya nauna silang nakapag-responde bago makarating ang mga kasapi ng Nagilian Police Station. May pumunta dito, nag-report dito sa station namin na may mga kabataan na nanonood dito sa may boundary ng Nagilian Bacolin sa may ilog. Kaya nag-responde kami, kasama ko yung mga personal dito, nag-responde kami. Pagdating namin doon, may dalawang bata na naahon nila nasa may gilid na ng ilog. So, tinanong namin kung ilan yung nanonood, sabi nila tatlong kababaihan, dalagita, kaya nung pumunta kami doon, tinulungan na namin sila na i-search yung isa pa na nawawala. Pero nung nalaman namin, area pala ng Nagilian, kaya respondan pa rin namin para matulungan yung mga biktima. Then tinawag namin doon sa Nagilian Police Station. Pagkalipas ng ilang minuto, dumating din sila para tulungan kami na mag-rescue dun sa nawawala pa na isang dalagita. Halos sumabog naman ang dibdib ng mga magulang at kamag-anak ng mga biktima sa matinding kalungkutan dahil sa trahedyang nangyari nitong bagong taon. Gusto lang tinangay na kasi ng agos ng tubig ang kanilang mga magandang pangarap para sa mga namatay na anak. Ayon kay Mang Ricardo Camarao, umuwi sa kanilang tahanan ang kanyang anak na si Rona Joy at ang pamangkin nito na si Robian na galing sa lalawigan ng Cavite upang magbakasyon. Masayang-masaya silang magkakamag-anak na nagyayakapan at nagpupumustahan. Nagkasundo sila na magkaroon ng kaunting salo-salo sa ilog upang ipagdiwang ang pagsapit ng bagong taon at ang kaarawan ng isa sa mga anak ni Mang Ricardo. Pamilya na Cabaris ko, pamilya na pilihan kami dito yung ako, tinigit kasilsin ko, nagtitinawag kami pagkampo na mag-demos na itarayan, sabay mo kanya, luto kami magyante, kami may isa. Enero 1, 2022, bagong taon, nagtungo ang magkamag-anak sa nasabong ito. Nagpaalam sa mga magulang sila Rona Joy, Yonica at Robian, kasama ang iba pa nilang pinsan, at mga larawan at pag-iusay. Ay biglang natigil ang masayang salo-salo nang makarinig ang mga ito ng mga nagsisigawan at nagpapasaklolo. Ayon pa rin sa kwento ni Mang Ricardo at ni Mang Ruben Lukusin na ama ni Robian. Agad silang lumusok sa tubig upang sakluluhan ang 8 nalulunod. Matagumpay na niligtas nila ang 5 mga bata, ngunit nahirapan at natagalan silang iahon ang 3 magpipinsan mula sa malalim na bahagi ng ilog. Naisugod sa Nagilian District Hospital ang 3, ngunit tuluyang binawian ng buhay ang mga ito. Kung darating business darating tulong kung darating sa itin mereka kailangan akan pakanyada waluda ang tingin iba kaya hindi ko say Abang bikinita na bukang gitanlo sa tuli lima pa ay pagdadali nga pagtutong lang sumapag minimot lang kino na isa na kami lima. Dahil kinakapos sa bulsa at sa pagsasaka lang umaasa ng kanilang kabuhayan ang mga magulang ng mga biktima, ay umaabila ang mga ito ng tulong para sa pagpapalibing sa kanilang mga anak. Dati na tumulong ko makanya nakatutulong masay Ay, disgrasya. Isang narigat New Year dyan. Iwasan. Kaya gusto namin timang kundi ang gusto ko
Kung ilan sa yung tinawanan ng ulan, ay sabay-sabay na talagang iniibig ang pagbigay sa umahawan ang natin sa lahat kanilang ng tahanan. Mula dito sa Panginoon nyo, ito si Pomo Absalom Torres, namumula para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Pagkasama ni Jenny sa ilog, mabilis na nakatakbo palayo. Pero ang mag-ina, nag-trap sa ilalim ng tulay. Poste ng tulay ang nagsilbing palangga nila para hindi tuluyang tangayin ng tubig. Hindi man kilala ang umiinang sa krolo pero bumaba ang dalawang lalaki sa tulay gamit ang lubid. Ang dalawang rescuer, kinilalang ang magkaibigan na sina Joker Linaw, isang sundalo, at ang truck driver na si Mark Anthony de los Reyes. Ayon sa kanya, birthday niya nang mangyari ang insidente at kasalukuyan siyang nagtitiwang kasama ang mga kaibigan. Kabilang na si Mark. Hindi sila dalawang isip sa hipin ng mag-ina na nakakailangan ng akarang sa ulo. Kahit marami first time nila kahit gagawin ang ganitong uri ng pag-rescue. Patuloy na tumataas at malakas ang pagkakasalan tubig. At kapag nakitaw ang mag-ina sa poste na kinakapitan nila, tuluyan silang lalabuin ng tubig at aatakuin. Tuloy, sugal ang magkaibigan sa matinding peligro. bitin. Nanitirahan sa barangay Kamugan, Davao City ang pamilya Unggalan. Itinataguyod ng padre de pamilyang si Nasanseno, 45 anyos, ang kanyang pamilya. Namamasukan siya bilang mangninyog sa taniman malapit sa kanila, habang naiiwan sa bahay ang kabiyak na si Jenny Lynn para mag-alaga sa kanilang 4 na anak. Madalas tinutulungan si Jenny Lynn ng mga anak sa gawaing bahay, kabilang na ang paglalabas sa ilog. Nito lamang Oktubre 14, araw ng linggo, nagpunta sa ilog sina Jenny Lynn kasama ang kanyang 3 anak para maglaba. 2 oras na lakaran mula sa kanilang bahay ang ilog. Gasin. Pero ginaga nila ang layo dahil noong araw na yun, walang tubig sa kanilang lugar. Kalmang ilog ang sumalubong sa mag-iina. Pumwesto sila sa may gitna, malapit sa poste ng tulay. Pero hindi nakala na Jenny Lynn na ang payapang daloy ng tubig. Mapapalitan ng tila nagngangalit na ilog. Ang ibang kasama ni Jenny Lynn sa ilog, mabilis na nakatakbo palayo. Pero ang mag-iina, na-trap sa ilalim ng tulay. Poste ng tulay ang nagsilbing palangga nila para hindi tuluyang tangayin ng tubig. Hindi lang sa poste, kundi sa dasal din kumapit si Karen. Kailangan siya. Malakas ang sigaw ng mag-iina. Ay, oo, ganyan. Bilang sa tulo. Pero Ganyan. kahit sa lakas ng agos ng tubig, Na, kapit ang mga aksidente, para sa kulungan sila. ni, Lipas ang 2 oras, pero di pa rin sila nakakaabot. Hindi naubos ang kanilang pag-asa, mailigtas pa. Pero biglang bitaw ang 2 lalaki. Nag-aaral lang ang basketball. Kapit lang ang tubig. Hindi ininda ang mataas at umaragas ang tubig. Natrap sa ilalim ng tulay ang ina
display na kinakapitan nila. Tuyang silang lalamuin ng tubig at kakatuloy. Tuloy, sugal ang pagkaibigan sa matinding peligro. Sulit man noon ni na Mark at Joker na pangpa ng mga safety gear bago bumaba sa ilog. Wala nang oras. Mga bata, ilang na. Sige mo, papa. Alis lang ha. Nagapos. Emily, kita pun. Hindi naging madali para kay Joker at Mark ang pagligtas na Jenny. Pero dahil na rin sa pakikipagtulungan ng iba pang mga residente sa barangay Kaputan at pagbabayanihan ng iba pang bystander, mga tumulong tila sa lubid na hinakapitan ni na Joker at Mark, patagumpay na naisalba mula sa panganib ang pagdiinan. Mati aura lah tayo. Kanang. Nila ikimitan ni kan umusyon. Ano ka dami bigla rin mari ka tayo sila. Macam nalunod dan kerugian ini. Bibit saja bigla dia cium masuk ini. CDRRMO ng Davao, mahigpit nilang ipinapaalala sa mga residente at local government ng Kaputan na huwag maligo o maglaba sa Tabugan River. Sa peniglong hinarap ng mga rescuers ang isang malang mula sa kamatayan ang maghinang ugalan, lubid at life jacket na nakuha mula sa barangay at tapos safety gear na ginamit nila. Para kina Joker at Mark, inilagay man nila sa pilit ng kamatayan ang mga buhay nila. Wala silang pinagsisisihan. Ang mahalaga, nakapagsalba sila ng buhay ng iba. Baik ko siya tinian ng sumenong. Tao tinian siya nung ni umon. Ni duduk nakas ni. Nah, Sabi. Sabi ko na semua yang nakapsabi. bukan bukan. Ni duduk. Ya. Hindi angay na. Gawa mo.
Ay, matigsang nagululo yun. Then, ay, siya kaya, ala sir. Naligat dito ng mga kalaban mo talaga. Nakangalak ko. Malak, ano ito? Kaya ako suot ba ko. Malak.
Ano? Bastos ka eh. Kita mo naman muna kami tapos paalis mo pa kami. Ha? Okay, gusto mo huwag akong galit. Kung ayaw mo akong magalit, sila na lang yung paalisin mo at lipat mo sa ibang table. Naiintindihan mo? Ha? Hindi ko alam na tumatanggap yung restaurant ka ng ganyang customer. Hindi ko alam yung ayos nila. Ikaw naka-chinelas, naka-shorts. Tumatanggap pa yung mga ganyang kakain dito sa restaurant ninyo. Pamili na ba kayo? Tapos kami, ganito ang suot namin, paalisin niyo pa kami. Sana mo awkward na ng batang yun eh. Sila yung pumalit sa sarili ng kotse nila. Sinas kasama nila. Wala ka naman may papayos. Relax ka doon pagpasok na lang. Ano? Hindi mo ba alam ang distoraces ko? Ha? Kaya na lumipat. Okay lang po. Okay, okay lang. Okay naman. Sir, gabi po. Mawalang gana na po. Hindi naman po yata maganda yung mga salitang bitawan sa kanila. Hindi naman po maganda dahil sa una. Narinig ko yung mga sinabi niya sa mga kapatid ko. Tama po kayo, mga kapatid ko po sila. Pero bakit? Ang pakialam po kung kapatid ko sila. Sino ka ba? Kasi Congress may aking mga restaurant ito. Ang buong ito. Sige, bye. Sir, tatanungin ko po kayo ha. May problema po ba tayo dito? May problema po ba kayo sa mga kapatid ko? At sa mga kaunan natin? Kung wala, sir, bukas yung pito. Nakakalis na po kayo. Kapatid, basta. Ay, ba? Nagdudulog na kamuti yan. Pwede ano ito. Ako? Ano siya? Na. Dragon. Pagod dyan kayo niya pang next. Alam nga ang tumutuha ang tulo. Ano nga siya? Alam. Ay, natin. Tawag nito. Dapat ko. Kasi may gamin yung sukod-sukod. Nakakala siya. Kinapas. Saan pinudot? Yo!
Pucho! Kaya tukang ka na ate ni tulo. Pucho! Ano po anak? Tamhaat mga tao, ihang papam si torta. Pasit kantor pinaluit siya. Na. Wala po yung arod. Tumnaangay na po, ito ang papam si torta. Kasi nagagaw. Taka umagabi une. Tata mo. Pasit kantor na ito. Diyan pansit na na. Ito. Hindi ba? Okay. Tugon. Si birthday. Sino ka tayo? Parigan ng dami kami din. Nagkakalangin na. Oh. Ang lugar may melan na. Super. Inani Julie ko ka. Bilon na na. Humikap ako. Chupin na lang. Tago ako si paspat masip-sip po din. Ulit. Umumuta si Naala Julie ko ka. Masuk ulit ni pit mo. Wah, nakit. Sorry. Tutinig. Ano? Laat. Kita ibuyaw. O ako ma. Uni. Ayan. Udah sa kata balik dia na to. Suga kay nila ang mga ino kita. Ila po. Ah, niya po kayo. Ang muna. Minamerenda siya. Tumalik tayo mga sumayin. Ujak ba? Okay. Ijukin. Akin ay hindi na po ilang met. Kaya ang papa si torta uning. Doon ako dyan. Ayaw na ang papamahal. Arod. Ito po dyan. Ito po lang. Wala papa. Wala. Tungkol. Good display un. Pugod. Kan may mga nata. Diyan ka pang kami uning.
paano ko natin po? O karoon. Out. Ang pangit. Dari. Pagkunjo. Konsi. Konsi. Ako ang bagong din. Pwede natin malalain. Ang lariya ay umayak. Siguro ba lang mga merit mo? Na. Siya mangan. Siya mangan. Kung naangay ko eh. Sabi ko siya. Kuko. Arikon guys. Ito. Mag-charge ako. Ako nagkakak. I-charge mo ka sa pambakan. Bakit? Go. Bye. Good job. Isintro. Yung salado. Pwede mo tayo sa la. Na. Pwede mo tayo sa la. Kita may galon na lang. Kaya ako. Ba't sumipapang?
Minumangaro din hilaat. Manamot ka mo magod. Kapay nun mo. Manamot mo gad tilatid siya. Isungarod. Alas 6. Kapay nun mo punsyo Na.